Hindi po. Mag-video lang ako. Vlogger po ako sa Facebook. Anong kapalido? Ano po? Mamangot. Mamangon. Kayari mo wari school o college? Ano lang po? First year college po. Experience mo lang no dito no. Dito kami nag-aral nung maliit kami. Pati yung mga kapitid ko. Ngayon high school na mga anak ko. Dito rin nag-aral yung anak ko, 19 years old. Nag-aral ng prep dito, tsaka grade 1. Tsaka yung anak kong pangalawa. Dito lahat. Matagal na itong ano na to, eskwelahan. May asawa ka na? Okay. Ako na-stroke. Nung kasalukuyan kong si sales. Ang trabaho ko, salesman hindi ko na maano ang pagsa-sales ko kasi nakakarating kami sa malayo, sa Cabanatuan, nagko-commute kami sa Maribeles, sa Bataan, nakarating kami doon, saka sa Pangasinan, parating ng Pangasinan, saka sa Baguio nakarating kami. Ang produkto namin, kukunan namin ng 500 sa Divisoria. Tapos bebenta dito 1.5. Ngayon hindi ko na magawa dahil na-stroke nga ako.